Hi! Alam ko, nagtataka kayo bakit meron akong suot na face mask. Dahil dito sa pandemic, we are required to wear our mask kahit saan man tayo magpunta. Anywhere, anytime, kailangan magsuot talaga tayo ng mask. And because of that, nagkaroon po ako ng acne breakout or yung tinatawag natin na face mask acne or acne mask. Yung iba, tawag nila is acne mask. So, nagkaroon po ako niyan. Hi! Welcome back to my channel. This is Redencio. Click the subscribe button and hit the notification bell para updated ka sa mga future videos na i-upload ko dito sa aking channel. So today, kakaiba po ang video na ito kasi kung mabasa niyo po sa title, Remove Acne Challenge. Dahil ang purpose po ng video na ito ay gusto kong makakuha or makakalap ng mga comments or suggestions or mga advices kung paano mag-remove ng pimples o itong acne. Kasi po in these past months, because of this COVID-19 pandemic, now we are required to wear mask. Ito talaga magsuot tayo ng mask kahit saan tayo magpunta, kahit nasa bahay tayo or anywhere, anytime, kailangan talaga natin suot-suot ng mask. Hindi ko alam na yung pagsusuot pala ng mask ay pwede siyang makakos ng pimple breakout or yung acne breakout. Kasi hindi ko pa talaga na-experience na magkaroon ng mga acne or pimples na marami na sabay-sabay talaga sa mukha. So before, makaka-experience ako ng pimples, yung pa isa-isa, pero yung talagang nag-breakout siya na talagang no social distancing yung pimples ko talaga. Ang acne talagang nag-breakout siya sa mukha ko. Of course, ang initial reaction is mag-worry, natakot kasi hindi ko alam kung ano ang nangyari sa face ko. So, nag-research ako about it, kung ano ang cause. So, doon ko na-find out na meron palang tinatawag na face mask acne or yung Maskne, or ang iba ang tawag nila is acne mask. So, yung research ko yung cause and all. So, parang na-confirm ko na yun talaga ang reason kung bakit ako nagkaroon ng pag-breakout ng aking pimples. Kung napapanood niyo yung aking mga previous vlogs, maybe hindi siya masyadong halata because of the ring light maybe, maliwanag. Or may mga videos talaga ako na naglalagay ako ng foundation or yung concealer, tinatakpan ko siya. Kaya yung ibang videos ko, natatawa ako kasi ang kapal talaga ng concealer. Kasi nga ang lalaki talaga ng mga acne na nagsilabasan sa aking mukha. Kung tayo, bawal lumabas, sila naman talagang nag-enjoy silang lumabas sa aking face. So, ang dami talaga nag-breakout siya sa mukha ko. So, ito, kung ilapit ko, ayan, kung mapapansin niyo, ayan, talaga ang dami niyan. From here, hanggang dito sa may liig banda dito, hanggang sa here. Ngayon, medyo hindi na siya ganun ka-obvious or hindi na siya ganun karami. So, may mga marks na lang. Pero may paunti-unti pa rin tumutubo. Araw-araw meron talagang panibagong lumalabas. Kasi ngayon, 1 week na nag-change ako ng gamit na sabon, yung pang pimples or acne na sabon. And then nag-take din ako ng pang-alis ng pimples na capsule. So 1 week ko pa lang siyang ginagamit, so hindi ko alam kung effective siya or what. So kaya po ginawa ko ang video na ito kasi gusto ko talaga makakalap ng mga suggestions or comments kung ano talaga ang effective na pangtanggal ng acne or ng face mask acne, or kung sino man yung may mga experience ng ganito and then meron kayong ginawa and naging effective siya, baka pwede nyo i-share sa comment box. At para din makatulong tayo doon sa mga marami pa na katulad ko na naka-experience ng pag-breakout ng pimples or ng acne o itong tinatawag natin na face mask acne. Kasi talagang nakaka-worry siya and then nakakabawas siya ng confidence. First time ko talagang nakaranas na mag-breakout ng ganito kadami ng pimples or ng acne talaga sa mukha. Kaya ginawa ko itong Remove Pimple Challenge para awareness na din sa iba and para makatulong din tayo. Kasi kung maging effective ang mga steps o yung mga natural ways of removing acne or pimples, then gagawa po ako ng separate video for that and para makashare tayo sa iba and makatulong tayo doon sa mga katulad ko na na-experience ang pag-breakout ng acne or itong sa face mask acne nga, or yung sa mga meron na talagang mga acne before na iba't iba na lang yung kanilang ginagawa pero hindi talaga naaalis. So good thing now na hindi tayo masyadong lumalabas at saka nagsusuot tayo parati ng face mask. What if kung pwede na tayong lumabas anytime, wala na si COVID, okay na ang pandemic, and then nandito pa rin itong mga tigidig na itong mga sumpa na ito. So isipin nyo lang gaano ka nakakawalang
confidence talaga. Nung umpisa, paunti-unti lang siya, yung mga first week, and then mabot na ng second week, third week talaga mamula-mula na, and then maga, and then ang lalaki na niya, and then medyo masakit na siya, kumikirot-kirot na yung aking face. So doon na ako nag-start na mag-worry talaga, and then nag-research na ako. Sabi nga, because of the face mask, kasi kung nag-face mask ka, and then oily, naturally yung face mo, kasi ako medyo oily yung aking face, and then pag mag-face mask ka, tapos nagsasalita ka, of course may moist na lumalabas, yung laway mo or yung hininga mo, tapos natatrap siya, and then nagjo-join siya doon sa oil na nasa mukha mo. So magko-combine sila doon, and then didikit dito sa skin mo, kaya dito talaga nag-umpisa yung pag-breakout ng aking acne. So dito talaga siya hanggang kumalat na siya dito, diba? Dito din hanggang dito ang ating face mask, dito na. And of course, kasi nandyan na siya, hindi ko alam kung bakit ang saya-saya nilang biglang dumami dito sa mukha ko. Talagang dumating na hanggang umakyat na sila dito sa noo ko, and then dito below my jawline. Jawline talaga. So may advice na bilihin na gamot na pwede kong i-take para treating pimples or acne within daw. So I will not be mentioning names kasi I'm not sure pa kung effective talaga, kasi 1 week pa lang ako nagtitake, kasi sabi dito makikita daw yung result after 2 weeks of taking it. Pero medyo okay naman siya so far, kasi medyo nagda-dry na yung aking acne and pimples. Pag maging okay talaga ito, nagagawa ko ng separate video for that. And then, isa din sa sinabi is mag-change ako ng face soap. So, I was advised to change muna into yung pangtanggal ng pimples or pang-treat ng pimples or ng acne. Yan yung gamit ko ngayon for 1 week na. So, medyo satisfied naman ako sa dahan-dahan na result niya, pero I'm not sure pa talaga kung saan doon ang naging effective, sa gamot ba or itong sabon. And also, meron din pala akong ginagamit na natural na cleanser. So, ang ingredients ng natural cleanser na ito ay una yung honey, yung pure honey talaga, and then i-mix mo siya with calamansi or lemon, and then dagdagan mo siya ng coffee, yung black coffee talaga or pure coffee, idagdag mo, and then brown sugar, i-mix mo lang siya hanggang lumapot siya, at pwede mong ipahid sa mukha mo within 30 minutes para parang mask siya. Yung tamang lapot na hindi siya tumutulo, talagang didikit lang siya sa mukha mo. So yun ang mixture of that cleanser, natural cleanser na ginagamit ko. So yung tatlo po, yung capsule, yung sabon, at saka yung natural cleanser, sabay ko siyang inumpisahang ginamit. So ngayon nasa 1 week na ako, and medyo ganito na yung naging itsura ko, pero hopefully kung itutuloy ko ito talaga mawawala siya, and if maging effective itong gamit ko, then I will be sharing to you kung ano talaga itong mga pangalan ng mga ginamit ko. But kung sino man sa inyo ang naka-experience ng the same experience ko na nagkaroon ng breakout ng acne or pimples because of the face mask, or yung naka-experience talaga dati ng malalang acne or ng pimples, at kung meron kayong ginamit or ginawa at naging maayos ang face ninyo, nawala yung pimples ninyo, please help me, paki-comment po down below, and I will be reading all your comments and suggestions, and in one way or another makatulong din po tayo sa iba for awareness na rin kung paano talaga properly i-treat ang pimples or itong face mask acne or acne mask. And I hope you will like and share this video to your other friends para mas maraming maging aware and mas marami yung makapagbigay ng kanilang suggestions and comments, para marami din ang makapag-share ng kanilang mga experiences, or para makatulong sa iba through their comments and suggestions. So please like and share this video. And para ma-update ka dito sa ating Acne Remove Challenge, please click subscribe and hit that notification bell para magno-notify sa iyo kung mag-a-upload ako ng panibagong video ukol dito sa aking Acne Remove Challenge. And to all my subscribers, thank you so much for supporting my YouTube channel by watching all my videos. And please continue your support by watching all my future uploads dito sa aking channel. Maraming salamat po. Thank you so much. Hanggang sa muli. Bye!